So yun, ad kami anak pupud starring bat saldi naganit pa to. Didi kitagi. Is marani didi. Ngayon ta. Bila motor. Oh, ngari war checkpoint. Kaya ito. Iko yaro dito. Ha? Asawa ni Ate Marlene. Aw, oo, hindi Marlene. Hindi. So yun po, mangunguha po kami ng mangunguha po kami ng shell na ganga. Tapos ang gagawin po namin, pagkuha namin ng shell, mangunguha kami tapos lulutuin namin. So ipapakita ko po sa inyo kung paano po manguha ng ganga at saka lutuin. So sige po. At saka yung ito may mga kasama ko, si Aldi at saka si Jim, si Kinkin. Yun po, so abangan nyo po yung pang namin, pang gaganga namin. Sige po, yo! Kabila. Doon po. Tara po kami doon. So sagwan lang po yung gamit namin, sasagwan po kami. Kasi tingayan sasagwan kami. So siya muna sasagwan kasi napagod ako. Ayun nga. So yun po, medyo malayo na kami sa Kabihasnan. What? Doon kami pupunta sa may kabila. Dahil mangunguha kami ng shell. Itong shell na to ay tinatawag nating genga. So this is very delicious and easy to find. Wow! Amazing! So that's it. So we're gonna go now. Tingnan nyo po to, ang ganda ng shell na to. Iba siya. Opat. Kikid. Opat. Apat pala, apat. Tingnan mo, apat. Magkakatabi, apat. Yan, lalagain. Yun po yung ulam namin. Po. Gagawa na po si Jim ng kaunan. So yan na po! Paano pa na po namin? Hahay! Ha? Nanguha ng shell, so ito na po malapit na matapos yung shell. Ito pa yung shell namin, oh. Yo, man! Sarap yan. So, ngayon po, patanggalan lang po namin ng tapos yung iba namin, ginawa po namin sinugba. Ayan po, sinugba. Ito ang aming starring ni Manaldi. So yun po. Tatanggalan lang po namin yung mga nilaga namin. Pagkatapos po nun, magkakainan na kami. So dala po kami ng kanin, tsaka suka. Po. Kakain po. Mga Boy Scout. Manghang daw, hindi naman manghang. Wala kang kahanghang eh. So yun po, tapos lang po namin kumain. Grabe, busog na busog. So mamaya po, pupunta po kami dun sa dun sa isla na yun, dun po sa may kabila. Pupunta po kami dun. So grabe, sobrang busog po. Sama sa pakiramdam pag sobrang busog. Aray. Akayin abs ko. So dito po sa island namin, napakaganda po ng island namin dito dahil una sa lahat, sariwa yung isda. Pangalawa,
Sariwa din yung hangin. Sa madami pang puno. Uwi na po kami. Sinusumbrilo ko. Tara. Doon tayo. Okay. Pwede na hibilnan, Aldi.